Taon-taon, pigaabangan na kang publiko ang magiging disenyo kan sarong nitso sa UWAS Catholic Cemetery sa UWAS Albay. Nakatuudan na kaya na kada taon may pasabog at nabaya ang pamilya kan nakalubong sa nitso na si Jose Relieve. Kanakaaging taon, ang sarong sikat na food chain ay naging disenyo kang nitso. Ngunya na taon, sarong brand naman in hairstyling product. Istorya ni Angel Relieve, paboritong brand ini kan sayang ama kan nabubuhay pa. Nung namatay ang father ko, iba na talaga yung paint niya. No, yung pintura mismo nung puntod niya, yung 2011. So ang father ko kasi hindi naman siya yung superstitious na tao, hindi siya yung traditional na tao. So bale, ganun din naman kami. Sinunod namin yung mga gusto niya. Kaya nag-start din kami ng branding ng tomb niya noong 2013. Yung mga paborito niyang mga brand nung nabubuhay pa siya. Taong 2013 kan maisipan kang magturugang nakaaganing disenyo ang nitso ni Tatay Jose na mas nagpapakusog man sa pagiribanan nindang magturugang. Kahit gusto ko lang iparating din sa mga kapwa ko anak na kahit wala na ang ating mga mahal natin sa buhay, especially our parents. So patuloy pa rin natin silang mahalin, alalahanin natin sila na yung mga ginawa nila sa atin kasi sila yung naging pundasyon natin. Sila ang naging pundasyon ng ating buhay at sila ang nagbigay buhay sa atin. So patuloy natin silang mahalin at alalahanin. At especially yung may mga parents pang buhay pa, so habang buhay pa sila, ibigay natin ng 100% ang pagmamahal natin sa kanila kasi ganun din naman ang ginawa nila para sa atin. Maugmaman ang pamilya ni Relieve na dakulan mga nakaka-apresyar sa pigigibon ninda para sa saindang ama. Sila siya ng mga tao. Noong una pa lang napapansin naman siya ng tao kasi nga kakaiba. Kasi yung traditional natin, di ba, yung mga tomb mismo ng mga mahal natin sa buhay, bali pinipinturahan lang ng puti. So sa amin, naiiba kasi iba yung color, then at the same time may design. So, napapansin na siya ng mga tao. So, sa amin naman, okay lang. Sabi ko, okay lang nung mga una. Pero nagulat lang kami nung nag-trending na siya sa social media. So, napapansin na siya pala ng tao. So, doon naman, natuwa naman kami. Taong 2011 kan mamaaram si Tatay Jose dahil sa atake sa puso. Para sa pamilya, maski mayo na sa kinaabanan sa indang padre ti pamilya, maut nindang ipahiling manggirara ang pagtaong ondra asin pagpadaba kay Tatay Jose. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.